Kadaghang bang chichiburichi ano eh. Ito yung laman, 90 pesos. Ay, Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Mag-unboxing kami ngayon guys. May binili kami sa Shopee para sa internet cafe namin. So, ito yun. Sige. Ito yun guys. Ito guys. So, ang unang package nito ay para sa timer. So, bali, di tayo bibili ng ready-made na timer na coin box kasi medyo mahal. So, tayo yung mag-deal dito. So, ito yung Ito guys, timer. timer ng sa coin ano box. sa coin box sa computer namin. So, Ito. guys, mura lang ito pag Kano? binili sa online. So, ito, mga 90 pesos ito isa. So ikaw lang mag-assemble ani guys. Ito yung laman guys. Oh, ito yung laman. Ito. Ito. Ito guys. Ay, kadaghang bang chichiburichi ano eh. Ito yung laman, 90 pesos. Ay. Oh no! Ito guys, kung ikaw ang mag-assemble, Yeah. ikaw ang maglabad sa So, Okay lang. in-order namin ano, ilang Ito, may in-order tayo na coin slot ito ba ni? timer. Ito, timer. Hmm. Timer sa computer. Ito guys, coin slot na universal. So, bali Magkano? 370 lang ito guys. So, 370. pag binili mo ito sa mga computer shop na nagbebenta dito is around mga 400 to 450. So, malaki yung save natin dyan Pero guys. ikaw lagi mag-assemble. Yeah. Kasi nga tawag ano? Coin slot. Coin slot. Guys, Ayan. tatlo na coin slot. Ito yung laman. So, Kung gusto mo ma-order ani guys, marami sa Shopee. Mas makatipid guys. ito guys. Okay. Then guys, may in-order tayo na Ito guys, may in-order din kami para sa ano ano sabi? para sa kuan yan. Bali Electronic modular plug RG45 para sa computer. Yeah. Saksak. So, pila ni? palilalabas lang ito na almost 2 pesos each. So 100 pieces ito guys. So pag bumili ka ng retail nito, so mga lalabas na 5 peso each. So Makatipid ka po. nakatipid ka pa rin. Then next na binili ko guys, ito guys. So pumili ako Ito ng yung laman guys. Apat yung binili. apat na Kibo. mouse. Ito So, guys, yung mouse. Mura lang to guys. Yung isa, So bali guys, bili ko nito is around 95 pesos lang. 95 pesos. So Maganda Alan siya, ang guys. brand nito guys. Alan. Alan. So maghanap kayo ng, ito guys, hanapin yung brand na Alan. So, ito maganda to siya guys. Tapos, At umiilaw. may LED siya. So bali RGB ito guys. Ito guys, ito yung laman niya. Ito yung result guys, ito yung color. Pila ni? 90? 95. 95. So 95 lang ito guys each. So tumingin ako sa mga computer shop dito sa Cebu. So it's around mga 150 each. 150 each? Yeah. 150. So nakatipid kami guys sa aming So apat yung computeran. binili ko. Diba? So yun lang guys, yung unboxing Thank you. natin. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Bye! Mouse na binili natin sa Shopee. So mga 95 pesos lang ang bili ko nito. So ang brand is Alan. Oh my God! Wow!
sana tumagal ito. Pero parang tatagal ito kasi parang ito alan eh. Gandang kulay guys. Nga na tanan. Ano upat. Nga na color. Tanan. Thank you guys.